Hi mga kaukay! So for today's video, manana po mga ukay-ukay daring dapita. Downtown ng gud ni siya at bangon ni sa Magsaysay Park diri sa Davao City. So dako-dako gud ang ilahang store ug bago pa ni silang open. Naa sila mga appliances, sila pa furniture, kitchenware, tapos naman sila mga casing sa cellphone. Yan napod sila mga makeup. Kasi klase po ang ilahang baligya dyan, no? Ubay-ubay pa dyan, kay bago-bagong abre. So, mabasi makapili pa mo mga maayuhon din nga side. So, pagihulat ninyo. Katong mga hilig og mga decoration sa balay. Perfect ni sa inyo diri. Ayan, pero ang tuyo dyan ako diri kay backpacks or ladies bags or ano sa mga bags nga makita nato na. Pero wala mo sila men's bags. Uy, puro lang sila ladies bags. Tag 250 pesos na lang daw ang ilahang mga ladies bags. Ayan, napod sila yung mga sling. Pero ako isa ka nga napansin nga bag nga kakaiba. Ayan, Burberry ang tela, Coco Chanel ang logo, tapos naa sa sulod Park Avenue ang hologram, naka-holo. So ba to? Original ba to? 250 na to ilang backpack o na kayo nakita ang Benpool na po nga pink na pambata. Cute kayo siya, minimal plus. Tapos mga pang teenagers, pang trabaho, di ba? Nice kayo. Piliunon lang din siya kayo. Nana magipakpak kayo. Labi nag-leather. No? Minimal floss ay. Tapos naman sila mga pasling. Cute kayo lang sling. Pero more on okay nga sa na jud sila. Tag 40 pesos na lang daw all items. Panlalaki, pantalon, jacket, pambata, t-shirt. Ayan. Team J okay surplus at bang siya sa Magsaysay Park, Davao City.